Hi guys! Welcome back sa page Kamampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng sinigang sa miso, ng ulo ng salmon at belly. Tamang-tama to guys sa maulan na panahon, no? Tara, lutuin na natin. Heto nga pala yung mga gagamitin natin ingredients guys. Mustasa, at saka siling haba, kamatis, luya, bawang at sibuyas, miso, sinigang mix, at saka yung ulo ng salmon natin at belly na nilagyan ko na ng asin. Ang una natin gagawin guys, piprituhin muna natin yung ulo ng salmon para mawala yung lansa niya. Pero yung belly guys, kahit hindi na natin siya prituhin, okay lang yan. Mas malansa kasi yung ulo kaysa sa belly. Yan guys, after natin prituhin, i-set aside na muna natin yan. Pagkatapos guys, magigisa na tayo ng luya, bawang, sibuyas, at pag malambot na yung sibuyas guys, ilagay na rin natin yung kamatis. Pagkatapos, ituloy lang natin yung pagluluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes guys, ayan, malambot na rin yung ating kamatis. This time guys, maglalagay na tayo ng miso. Pagkatapos guys, haluin lang ulit natin ng mabuti yan hanggang sa matunaw yung ating miso. After natin haluin mabuti guys, maglalagay na rin tayo ng 1/4 cup na patis. Then, halu-haluin lang natin ulit yan at lulutuin pa natin ng mga ilang minuto. After 3 minutes guys, maglalagay na tayo ng mainit na tubig. And then, haluin lang ulit natin. Once na kumulo na guys, maglalagay na tayo ng sinigang mix. Tatansyahin lang muna natin guys, no? Para hindi masyadong maasim. And then, haluin lang ulit natin. Tsaka natin siya tikman guys para ma-adjust natin yung lasa. Magdadagdag pa tayo ng konting sinigang mix. At tsaka asin. And then, haluin lang ulit. At papakuluan pa natin ng mga 3 minutes. After 3 minutes guys, ilalagay na natin yung pinirito nating ulo ng salmon kanina. At tsaka yung ating belly. Ilubog lang natin ng mabuti yung belly. At saka natin takpan guys at lulutuin pa natin to ng mga 10 minutes. In low fire. After 10 minutes guys, ilalagay na natin yung ating mustasa at siling haba. Ilubog lang natin yung ating gulay no, sa ating sabaw para madali siyang maluto. Pagkatapos guys, tatakpan lang ulit natin siya at lulutuin pa natin to ng mga 5 minutes. At pwede na itong iserve. After 5 minutes guys, ready na yung ating sinigang sa miso ng ulo ng salmon at belly. Kung nanonood ka pa rin sa video na to guys at hindi ka pa nakasubscribe, maaaring mag-subscribe ka na guys at pakipindot mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod nating mga videos. Okay guys, thanks for watching. Bye!